Saglit lang guys ha, i-share ko lang to screen natin. Para magkaroon tayo ng music. Bigay tayo ng music. Hello, shout out everyone! Yeah! Sino gusto umakyat dyan? Sino ba umakyat guys? Mega lot shout out John Albert. Salamat guys ha sa inyo kanina. Bem, ayan may jacket na sis. Good evening sa lahat guys. Ayusin ko lang tong itong delete ko naman na ito. Delete all. Guys, yung numbers nyo, galingan nyo Sir Paengchu, join ka sa sa pabinggo natin. Shoutout po sa inyo. Salamat.
Mamara siya ng bilis niyan. Parang, Ma'am Risa, may cloud shoutout. Grabe tong ano kung ano. 1, 2, 4. 1, 2, 3, 4. Na gadget. Kaloka. Ma'am Renzel, bilis ah. Ma'am Risa, thank you. Guys, naka-fill out na kayo ng form. Ma'am Te, pakita ka naman. Ako ma'am, hindi pa ako nakaayos. Wow! Ang bulaga. Diyos ka, Lord. Regular shout out, Sir Paeng. Sir Paeng, sali ka na. Diyan na po yung form. Ma'am Risa, thank you po. Nagsawa na si ma'am dun sa ano ko. Sa, ano ba yung litratong yan, no? Tapos yun. Ano ma'am? Minuman na ma'am? Ano pong meron sa atin dyan? Mega loud shoutout, Ma'am Risa, sabi ni Jocelyn. Baba ko lang yung bakasan nyo, guys. Mega loud shoutout, Jocelyn, sabi ni Ma'am. Hi, Bo! Mega loud shoutout, Yahoo! Good evening po. Gamsak Dan host, thank you, hi, Bo. Boss, thank you, Dan form, sabi ni Ma'am. Guys, baba ko yung yung bakasan nyo. Meron ako dito napanood kay Ma'am. Itong sana ba yung pinanood ko kanina? Itong nag-grocery sila. Kasama si baby tsaka ni, ano title nun? Ito na lang yung Tokyo Bay. Ay, ano pala to? LS pala to. Ito na lang.
Miguelat, shoutout, Lady Boss. Ayan. Hello, Reese. We're rare. Miguelat, shoutout, Reese. Guys, yung form nandyan sa taas, guys, ha. 20 numbers, guys. 20 numbers, isulat po ang mga numero. Andiyan na po, boss. Ano na po, naka-pin. Ang babakasan, andiyan na po, nakababa. Mega love shout out, Ma'am Reese. Ayun, Ma'am Reese, meron na po kayong jacket. Share na nga muna. Dan ka na, Dan Bakas. Ayan. Type na kayo ng ready, guys. Ready. Ready. Nako si Ma'am Jocelyn. Ready. Ma'am ready. Ma'am Jocelyn. Naka-ready na ang iyong numbers, ma'am. Congratulations. Ayan. Advance na, ma'am, yan, ha. Asa na si Ma'am Rencel tsaka Ma'am Erica? Ma'am Rencel, aba? Nakapagpa-member, Ma'am Rencel, thank you. Yan. Ma'am Rencel, nako. Yan na, ma'am, ang sinasabi natin. Bibingo ka na ngayon dahil nagpa-member ka. Thank you po, host. Ayan. Dito me. Sabi. Guys, type na kayo ng ready. Pagtapos na kayo sa vakas. Sabi ko na nga ba,
ayaw sa ninja ko eh. Ayaw talaga ma'am sa ninja mo. Salamat Ma'am Rencel ha. Dito lang main loyal pala itong si Whitey. Talaga. Ay, ba't ganyan yung ano natin? May bagong setup ang ano? Guys, may bagong setup ang StreamYard. Bakit yung ano ko nandyan sa baba? No, bago siguro. Hindi naman ako member. Ay no, nasa baba. Ayusin ko nga. Ano kaya to? Kasi ito yung bagong ginamit ko. Pag ganito lang. Hello, Hoybo! May shoutout, ibang lahi to. Ibang lahi po kayo. Ma'am Erica, Yahoo! Ma'am Erica, handa mo na yung numbers. Bubola na tayo. How to join po? Ay, saglit lang po, Yusef. Bigyan kita ng jacket dyan. Ayan, Lucette, may jacket ka na. Meron tayong form dyan. Sa bingo natin. Ayan. Huwag lang kalimutan, dikit kalembangin din si host, please. Red ka din na si Ma'am Risa. May form dyan, Lucette. Fill out ka dyan. 20 numbers. Tapos ibaba ko yung babakasan mo. Magbakas ka lang sa naayon sa video. Ayan. Para hindi ma-void ang iyong panalo. Naka-off na ba ang form host? Ayan. Andiyan si Lucette, Ma'am Erica, sa join daw po siya. Ready, sabi ni Angelo. Sir Lucette, Ma'am Lucette, join po ba kayo? Di na ako maka-fill up ho. Bakit, Renzel? Anyari? Nakapin ma'am yung form, Ma'am Erica. 20 numbers po ba? Yes, Lucette. Nakapin po yung form. 20 numbers. Huwag kakalimutan na screenshot po ha. Or isulat nyo po. Tapos, ibababa ko po yung babakasan pagkatapos nyo po mag-fill out dyan. Kung ano po yung nilagay nyo po doon sa bingo form nyo, yun din po ang pagbabakas nyo at pagtantos po dito sa ating live streaming. Kaya ang ilagay nyo po yung gamit nyo po ngayon. Meron na ako, Ma'am Tep. Pa-check, haha. $11 na po tayo. Aba, 11 agad. Naka-6 lang tayo. Ma'am Erica Lagarto. Saan na si Sir John? Andito na si Boss, Jocelyn, John, Vincent, ito si Sir John, Erica, John Albert, Luisa Kay, si Ma'am, John Reyes, Johnny Vance, Albert Morales. Meron pa ba? Rincel, Angelo, ayan. Wala ako sa form, Ma'am. Ma'am, meron po. Erica? Ayan po, Erica Lagarto, O2. Yes, Angelo, meron po, number 1. Kala ko wala eh, sabi ng America. Ako, Ma'am Tef. Ma'am Risa, dito po kayo. Nakashare ba ako? Hindi pa kita dyan. Ayan, ganyan pala. Dapat pala ayun, ganyan. Yan, scroll natin. Ano ba naman ito? Nakakaya, may daw virus yung natin, laptop.
Angelo, Albert, Johnny Vance, Johnny Reyes, Ma'am Risa. Ayan, Erica. Dan form, ayan, you said magbakas ka dito sa baba ko po, please. Ito po, oh, yung binaba ko po. Magbakas ka po dyan sa naayon po kahit 6 words po, please. Tapos shoutout ka po dito, ready, game na po tayo. Ano daw? Di ko ma-fill up main ko. Bakit? Ano ba yan? Hindi hindi maka-member, hindi rin anyari. Kala ko matulog. Kala ko matulog ka na, boss. Ma'am Risa, thank you po sa pag-share. Biglang nawala yung antok ni boss eh. Asan na si Lucette? Lucette, huwag kalimutan, dikit kalembang din po, please. Pag naka-fill up na ang ninja ko, ayaw na sa main ko host. Bakit ganun? Nabuang na ang whitey ko. Sabi ni Ma'am Renzel. Ay, bakit ganun? Ayan. Ready na, ready na? Sana si Lucette. Haha, nawala ba antok mo, boss? Ayaw ko lang mag-LS kanina, sabi ni boss. Oy, Ate Renzel, one response lang kasi, haha, sabi ni Ma'am Erica. Asa na si Lucette? Dandamsak bakas. Ayan. Kinalembang all mo rin po ba, Lucette? Thank you so much. Ayan, mag-start na tayo. Ready? Mag-type ng ready. I-type nyo na ang ready, guys. Done form ready? Ayan, ready na sila. Okay, bola. Good luck, guys. Heinz varieties, 57. Magtantos, guys, ha? Clickety-click. You said magtantos ka kung lumabas na yung number mo ng isa, dalawa, magtantos ka 1, 2, or 3, or 4, ganyan. Duck and dive, 25. Magtantos na lang ako. Basta host. Doctor's orders, number 9. Magic word, Inday test. Half a crown, 26. On the sky, 75. And ma'am, ilan ka na dyan? You're late. Tamsakdan po sa form. Ay, tamsakdan sa form. Ayan, Markville, ito po yung babakasan mo, Markville. Magbakas po para hindi po ma-void yung binababa po ni Inday Tefalalay. Hello, baby girl. My God, shout out. Ayan, may mga jacket na kayo. Ay, ba't hindi ko pala naalis? Sa second game na sila, no? Second game na pala kayo. Pinagtagpo. Pero di tinadhana. Ayan, kaka-start pa lang naman. Asa na yung mga bago? Nakapagbakas na kayo, guys. Basta magbakas kayo, ha? Megalo, shoutout po sa lahat. Thank you, baby girl. Ayan, guys, my form dyan. Sa second game na lang kayo, ha?
Make them Okay, right. Markville. Okay, 58. Markville. Lucky 7. Number 7. Fill out lang kayo dyan, guys. Next game kayo, guys. Trombones 76. Unlucky for some 13. Bang on the drum 71. Straight on through 82. Ma'am Risa. Sino Man kasi, ma'am? alive Wala pa na ba sa number number, ma'am? 5. Si Lucette, nakatatlo na. Jump and jive 35. Get up and run 31. 5 dozen 60. Guys, sa mga hindi members, 70 30 pesos. plus Sa mga members ay 100 Gcash. Time for tea 83. Naku, si 7 Lucette plus nakalima na. 7, Sana all. 77. Line 50. Si Jan, 4 na rin. Brighton line 59. 2 dozen 24. Boss, Inday Tef, Magic Word. 4 score. Thanks, America. More than 1137. On its own, number 1. Heaven's Gate 78. Cup of tea number 3. 4 dozen 48. Nakalima na si Angelo. 3 dozen. Hala, may nag-Inday Tef na. 36. Seryoso? Opo, Inday Tef po. Nag-Inday Tef na si boss. Bingo ka na, boss? Pupunuin po ba 20 numbers? Yes, Lucette. Tapos magtantos ka pag 5 na lang yung number mo or 4, ganyan. Ay, magpuro ka. Hindi pa. Kala ko si boss, Dancing oh. Queen 17. Patalastas lang daw. Nagpa-practice lang si boss. Winnie the Pooh Joke lang yun. 42. End of the line Serious, oh. 90. Aba, si Lucette nakanain na. Team Risa, asan na? Buckle my shoe 32. Aba, si John, ayan, 7. Candy store Naku, si Ma'am Lucette, 9 na. Valentine's Day 14. Cameron's Den number 10. Clean the floor Ayan, si boss, 7 na din. 5 and 6 56. Come in for your tea 33. 3 score and 10 number 70. Naka-9 na si boss. 4 and 7 47. All but 1 89. 7 dozen 84. Legs 11 number 11. A duck and a flea 23. Goodbye teens 19. Alba, si boss, 10 na. 2 little ducks Si Ma'am, Risa, 22. 6. 11 si Albert. All the steps 39. Knock at the door number 4. Lucette, 10. Key of the door 21. Lucette, magpo-member ka na para 100 ang panalo mo, ma'am. That lady with a cane 87. Stop and run 81. 25 po yung natin, pinakamababang membership. Old age pension 65. 1 score Ma'am number Risa, 20. go! Naka-10 na!
All the fives. Naku, si Angelo 55. naka 12. Naku, si Ma'am Rencel, iba din si Ma'am Rencel. 62. 10. Ay, hindi nagpatalo ang Ma'am Erica. 12. 73. Ay, iba din. Weeks in a year. 52. Go, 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 Tweak guys. of the thumb. 51. Garden gate. Number 8. 4 and 3. 43. Your face is dirty. Number 30. Aba, 12 na si Ma'am Lucette. 16. Oh, Ma'am Erica, 13. Iba din. 28. Ay, Albert, 16. You're doing fine. 29. Halfway there. 45. Ma'am Risa, 14 na rin. Up to tricks. 46. Knock on the door. 64. Saglit, si Sir Albert, 2627. 2627. 6 and 9. 69. Nako, Two na fat all ladies. 69. 88. Life begins at 40. Saving grace. 68. Stuck in a tree. 53. Made in heaven. 67. Tom Mix. Number 6. One dozen. Number 12. Boss, 41, 44, 53. Ask for more. 34. 6163. Naka! 6163, John Reyes. Boss, 414449. Ay, iba din. Ayan guys, paunahan kayo ah. Staying alive. 85. Nako! Bakit to si John Albert? Kung bakit kaya napakagaling pumili ng kanyang numero? Si Ma'am Risa, 1518. Naka! Sino kaya? Gateway to heaven. 27. 1518 si Ma'am Puro, 616086. Rugby team. 15. Ma'am Lucette, mag-ano ka dyan? Bakas ka dyan? Magpuro ka? Kinakabahan ako. Ano na? May nabawas ba sa inyo? Parang may nagano kanina. Puro niya, 15. Naku, si Ma'am Risa! Ito na guys. Parang yung sponsor natin ang magbibingo ata. All the fours. 44. Me and you. Number 2. May kaparehas pa na number, sabi ni ano. Aba. Ma'am! Nako, dinilit pa ni Ma'am Risa. Nauna si Albert. Ay, iba din Albert. Tama ba si Albert ba? Inday Theft 2. Ayan. Albert, iba din si Albert. Nako, Albert, hindi ka member. Magpa-member ka na, be. Sayang. Hindi pala member si Albert. Nako, Albert. Ay, hindi. Ano? Bakit ito isa? May Albert. Albert Morales. Sino may isa?
Albert Morales din. Nako Albert, nag-ano ka, Inday Tef ka. Nag-Inday Tef ka sa ano naman, hindi ka member. Albert. Ano number ni Albert? Pero number mo. Albert Morales. Albert Morales, tama ba? Albert Morales. Kahit hindi siya pa rin yung unang nag-Inday Test pa rin eh. Albert, congrats Albert. Dudong, congrats Dudong. 1 to 10. Aba, magaya nga tong number ni Albert sa LS ni ma'am. 1 to 10, 21, 30. Iba din. Ha, Sir Albert, naunahan pa ako. Member siya, host. Congratulations, Albert. May 100 Gcash ka. Tenen. Next. Albert, congrats sa iyong 100 Gcash. Na all. Si Albert lagi ito nanalo eh. Ano kayong sikreto mo? Anong sikreto mo, Sir Albert? Magstay sa number, no? Na all. Mamerika, alam mo na ang number ni Sir Albert, ha? Unahan na lang kayo. Kaya nga, na all. Next na bakas. Haha, tao si ma'am. Swerte kanina pa yan, matulog na. Oo nga, no, kanina ka pa namumuro, Sir Albert, ah. Ako'y nanggigigil na rin talaga sa'yo. Lahat na lang. Ayan guys, ang babakasan na kapin. Matulog ko na si Albert, sabi ni Ma'am Breeze. Saglit lang guys ha, saglit lang po. Sige ma'am, saglit lang po, baba ko po. Saglit guys, ito po ang babakasan, saglit lang po. Ayan guys, Arat na. Hindi ko pwedeng i-share guys. Ito yung kanyang name, Daddy Boy. Naka-live kasi siya eh. Ito Daddy Boy Marquez. TV. Ayan guys, pasugod dyan, Daddy Boy Marquez. Pasugod po ang ating Team Risa K. So, yung binaba ni Ma'am Risa na ano. Guys, pa-copy paste ako dun sa natin, Team Risa.
sa chat box. Dapat pala nakasave, no? Ito. Copy. Guys, na-paste ko na. Ano yung dala ko? Ay, iba yung dala ko. Wala yung ano. Palitan ko lang yung aking ano. Daddy boy. Markets. Dan! Bakas dikit kalembang all. Jasly na yan. Mag-team Risa kayo lang po. John Reyes, magalang siya lang. Brenzel, magalang siya lang. Brenzel. Parang at sa lahat po ng dito ay dapat po sa lugar at palapagyan namin natin si Post Mo na dito na naman makita. So, paano agad from Risa Kay? Madam Risa Kay, salamat po. Magalang siya sa inyo po panuan. Palapag makita sila yung bahay po nila Post Mo. Riz Perea. Magalang shoutout po, kapatid na Riz Perea. Magalang shoutout Marisa K from Baby Girls. Shoutout family from Risa K. John Reyes, shoutout sa iyo from Boston. Also, Renzel, magalang shoutout sa iyo from Boston. Jonah Mascareñas, vlog, magalang shoutout po. Si Jonah Mascareñas, oo, nakakata. Shout recently from Mami Zane and shout out them in. It's also from Mami Sasmi. Yung megalang shoutout sa ating baby girls from DJ. Hello, Tequila, shoutout. Tequila, megalot shoutout. Saglit lang ha.
Hello, Tequila. Hello po. Ayan, may jacket na po. Thank you, thank you. Guys, done na kayo? Thank you po, Tequila. Done, ma'am. Sabi ni Albert. Ayan, type na kayo ng ready. Here na. Ayan, type ready, guys. Type ready. Thank you po, Daddy. Wala pala ako sa live ko. Na kay Daddy pa rin ako. Doon pa rin si Ma'am Risa eh. Bem, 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 naka-ano ka na ba? Naka-fill out ka dyan? Hindi ka sumali? Ready? Bem, hindi ka nakapag-fill out dyan sa sa form natin. Harang po pa ito, Ma'am Tef, sabi dyan. Ready? Oh. BG lang muna ho. Sige po, Ma'am Bembem. Thank you po. Note ka muna, ma'am, kung paano po. Okay, ready na. 1 dozen. Number 12. 3 dozen. 36. 2 little ducks. 22. More than 11. 37. Cameron's Sige si bed. boss. Boss! Number 10. Asa na yun? Dito na as. 2 fat ladies. 88. 3 score and 10. Number 70. All the fours. 44. Duck and its weight. 28. Turn to the screw. 62. End of the line. 90. Half a crown. 26. Lucky 7. Number 7. All the steps. 39. On the sky. 75. Gateway to heaven. 27. Stop and run. 81. Goodbye teens. 19. Unlucky for some. 13. 4 score. 80. Ask for more. 34. Tweak of the thumb. 51. Sabi ko tawa, lady boss. Sabi ni boss. Nice and shine. 49. Buckle my shoe. 32. Candy store. 74. Bang on the drum. 71. Tom Mix. Number 6.
Come in for your tea. 33. 4 dozen. 48. One score. Number 20. Weeks in a year. 52. Life begins at 40. Up to tricks. 46. 5 and 6. 56. You're doing fine. 29. Ma'am Renjen Channel! Life's begun. Salamat po sa 41. iyong pa-member. Baker's bun. 61. Ma'am Renjen, sali ka sa ano? Pabinggo Old natin. age pension. Sa next game po. 65. 100 ang panalo sa 2 members. dozen. 24. Time for tea. 83. Between the sticks. 86. Duck and dive. Ma'am Risa, 25. bakit tatlo lang yan? Nangyari, ma'am. Staying alive. Si Erica, 11 na. 85. Na all. 7 dozen. 84. Rugby team. 15. Valentine's Day. 14. Tapos si Ma'am Risa eh. Ma'am Risa, salamat ma'am ha. May pang ano na tayo. Halfway there. Pabili ng vitamins para sa ating hair fall. Ako nang gigigil sa aking buhok. Garden gate. Number 8. Knock at the door. Number 4. Magpaturok nga ako ng ano eh, ng collagen. Doctor's order. Grabe yung ano, yung lagas ng buhok mo. Daig ko pa yung ano, nanganak. 87. On its own. Nakastress lalo pag Number 1. nakikitang ano, daming ano. Parang ano lang din yun eh, parang banana, naglalagas. 54. Para yung subscribers ko naglalagas. 55. All but Gigigil ako. 89. Aba, Straight on through. 82. harang pa, sabi ni Baby Doll. Baby Doll! Sino kayang tumaya ng 81 to 90? Oh, bibingo na, malapit na bumingo yan. Tickle me. Ma'am Renzel, iba din 14. Si Angelo 14 ako. Get up and run. 31. You're late. 38. Saving grace. 68. Si Ma'am Riz, 9. Knock on the door. 64. Hala, bakit ganun si John Albert? Puro na daw niya 35. Ma'am Baby Doll, suki na po yan, Ma'am Baby Doll. Ma'am Baby Doll. Ewan ko Your ba dyan, face Ma'am is Baby Doll? dirty. Number 30. Nako! Nako! Saan na? Ha? Bingo na si boss? Joke lang. Joke lang daw. Practice. Patalastas muna. Masyadong seryoso. Joke lang daw. Kaloka. Tawa si America. Aba si Rachel seryoso. Pumupuro. Number 2. 66, 67, 69. Blind. 50. Baby doll, thank you po, 16. ma'am. Make them wait. 58. Si Angelo, 16. Miguel shout po sa lahat. Sabi nating baby doll. Thank you, ma'am. Jump and jive. 11:21 35. po. 42 ang puro ni Angelo. Nako, yun ang sinasabi ko. Aba, John Albert. Iva din.
Iba din ang mga suki natin. Aba, asan ng mga babae natin dyan? Guys, ano ba? Mega loud shoutout, baby doll. Sabi ni boss, ma'am baby doll, mega loud shoutout. Guys, ano na? Hindi ko pa pala nababa yung number ni ano. Sino na nanalo kanina? Ito si Albert Morales. Daldal pa more. Daldal pa more. Si Sir Albert, ma'am. Ayan. Tapos yung isa, si Jan, di ba? Jan Morales. Ay, Jan Morales. Ano ba? Sino ba? Si Jan Albert. Tama po, no? Jan Albert. Ang number ni Jan Albert, 31 40 81 90. Ayan, ganito rin yung number niyo. Oh. Sabi ko na nga, itong number niya. Hindi pwedeng mag-ano to. Hindi bibingo. Magaya nga yung mga number niyo. Congratulations. Ito na po ang kanyang GCash. Na all. Ayan, Ma'am Risa, sino pong babakasan sa next game? Meron pa po pa i-raid? Ay, ano nangyari? Ma'am Tef! Sila Ma'am ano po ba? Ma'am Ens? America, ano na? America, Ma'am Renzel. Naku, talagang natalo po tayo ng mga lalaki natin, no? Congrats! Ayan. Si Ma'am Ens na lang. Tuloy natin si Ma'am Ens. Eh di nga, as always. Sabi ni America. Eh di nga. Malay mo America, aba. Ikaw na susunod dyan. Ito kay Ma'am Ens naman tayo. Pangatlong bakas yung binaba ni secretary. Pin ko lang. Yan. Guys, sino ba nga habol? Salamat Ma'am Risa, sabi ni Albert. Sana all. Si Ma'am Renzel, tsaka si Ma'am Erica, mapapasana all na lang. Ano ba, mga babae natin? Baby doll, ma'am, thank you. Momo chup chup, salamat po. Kaya pa Momo chup chup si Inday, te? Guys, ang bakas yung nakapin. Nana Honey, mega loud shoutout. Nana Honey, Yahoo! Good evening. Nana Honey, pasali po. Ayan. Ma'am, baba ko po yung form. Sarap ba yun? Send. Ma'am Baby Doll, ito na po. Ma'am Baby Doll. 20 numbers, Ma'am Baby Doll, please. Ayan po.
Ma'am Baby Dal, galingan mo yung numbers, ma'am. Ang mga boys natin ayaw magpatalo. Nana Honey, may shoutout sa'yo dyan. Salamat po, good evening. Ayan, ang bakas po natin ay, sa next game po natin, ang bakas ay nakapin. Ang babakasan ay nakapin. Gigil ako dito sa kapatid ko. Hindi ba naman kinain yung niluto kong sitaw? May karne. Bakit kami noon? Kinakain kahit ano. Ngayon, ang mga kabataan na. Naku. Kulang na lang, subuan mo. Gigigil ako. Dalawa lang kami guys kasi dito sa bahay. Ngayon itong bunso kong kapatid. Nagluto lang ako ng sitaw. Tapos yung karne na matamis, nilagay ko. Aba, hindi ba naman kinain? So, mangyayari niyan, mamamalengke talaga ako ng karne. O manok. Need ko daw mag-sign in. Sa ano, ma'am? Ma'am, i-sign in mo po yung YT channel mo. Na? Sa-sign in ng alin? Pasali daw si Baby Dal. Pwede po ba ako ibaba? O numero ko, sabi ni Baby Dal. Guys, pwede ba yon? Admin, ibababa daw po ni Baby Dal ang kanyang number, ma'am. Sige na. Dito sa Ma'am N siguro to. Si Ma'am N. Sige na po. Ako sa akin, ma'am, walang problema. Admin, ano na po? Ba't ayaw kayo makapag-sign si ma'am? Tapos si Ma'am Risa. Ma'am Risa! Hindi daw maka-fill out si Ma'am Baby Dal. Paano po yun? Susulat na lang daw ba niya? Dami ko tawa. Sabi ni boss, guys, yung second na game natin, bakas po nakapin po, please. Void po. Nako, patay tayo yan, ma'am. Ma'am Baby Dal. Void daw, ma'am. Paano hindi mo kilala? Si ma'am siguro to? Ma'am Ens. Hindi. Sabi ni boss. Sino yung boss? Si boss, nakakilala. May gilaw shout out po, Ma'am N. Sabi ni Johnny. Ito si Ma'am Erica. Ma'am Erica, kilala mo rin ba? Si boss, tumawa na lang tumawa. Hindi na, sino ba? Sige na po. Pasali po kasi. Hindi, sabi ni Erica.
Kilala ni boss yan. Kaya nga, kilala niya. Boss, sino po ba? Kalimpusan na daw. Sige ma'am, sulat mo dyan. Ma'am, sulat mo dyan. Ito yung number natin, no? Oo, jowa ko yan. Boss. Baby Dal, sige na ma'am. Isulat mo na 20 na number. Saling pusa daw, guys. Para naman may magawa si ma'am. Baby Dal. Ma'am, isulat mo na 20. 20 na numbers. Nag-message ko pa sa messenger, di ko po nasagot, boss. Ayan. 1 to 20, ang napakadali Okay. Huwag kalimutan magbaka sa nakapin. Thank you po. Ready na. Ready. Go. Jump and jive 35. Duck and its weight 28. Staying alive 85. On its own, number 1. Life begins at Ma'am Baby Dal, 40. nantos ka rin, ma'am, ha? Brighton line 59. More than 11 37. 4 dozen 48. Dancing Queen 17. Rugby team 15. Life's begun 41. 2 little ducks 22. Nice and shine 49. Queen Bee 73. You're doing fine 29. Cup of tea number 3. Stop and run 81. All the 4s 44. Clickety click 66. Sino kaya yung lagi natuwad sa akin? Cameron's Den number 10. Get up and run 31. Ask for more 34. Trombones 76. Tickle Me 63. Knock on the door 64. Tweak of the thumb 51. Garden Gate number 8. Winnie the Pooh 42. Weeks in a year 52. Up to tricks 46. 7 dozen 84. Made in heaven
67. 3 dozen, 36. Blind, 50. End of the line, 90. End of the line. Come in for your tea, 33. Straight on through, 82. 1 dozen, number 12. Saving grace, 68. Halfway there, 45. Gateway to heaven, 27. Aba, John. 14 na. 15 na. Ay, iba din. Heinz varieties, 57. 5 dozen, 60. Buckle my shoe, 32. Fat lady with a cane, 87. You're late, 38. 5 and 6, 56. Paano magtantaw? Sabi ni Ma'am Baby Dal. Ma'am Baby Dal, kunwari, lumabas po yung number nyo ng isa. Tantos nyo po dyan isa. Ngayon, pag lumabas po ng dalawa, tantos nyo po ng dalawa hanggang ano po, hanggang 20. 3. Ano yung Baby Dal? Si Jan, All the 394347. 55. Aba? Bingo na kayo agad? 4 and 7, 47. 4 score, 80. Sweet 16. 7 plus 7, 77. Valentine's Day, 14. Turn to the screw, 62. Stuck in a tree, 53. Goodbye, teens, 19. Half a crown, 26. 4 and 3, 43. Candy store, 74. Ano na daw? Puro 39. Aba, si John. Aba, grabe na to, John Vincent. Baka gusto mo nang magpapandisal dyan. John Vincent, papandisal ka naman dyan. Itong susunod na number. John Vincent. Na all. Lucky 7, number 7. 9 pa lang ako, sabi ni Erica. Kaya nga, may bibingo na Erica. Between the sticks, 86. Si Ma'am Baby Dal natawa. Diyan, pakapi ka naman dyan. Abay, ano? Baker's bun, Papandisal naman, no? 61. Papandisal Danny naman si LaRue. Host. 72. 70 plus 9, 79. Si Ma'am Baby Dal, Knock kumusta at the na kaya ang door, kanyang number tantos? 4. Mang tantos mo, Tom Ma'am, Mix, Baby number Dal. 6. Me and you, Lobat na lahat ng number 2. gamit. Ay, pwede pala akong mag-charge dito, Shunga. Pwede pala akong On the mag-charge dito sky, sa laptop, no? 75.
Wala na. Tiyan mo dyan. Nangayayat na si host. Doctor's orders. Number 9. Pwede pala ako dito mag-charge kasi sulit lang guys ha, saksak na ako. All but one. Tama po ba? Sabi ni ma'am, paano po ba magtantos? Yan, tama yung ginagawa niyo ma'am. Kung ilan po yung lumabas na number nyo, sabihin nyo po 5, 6, ganun. Hanggang po 20. Tawang-tawa si Ma'am Risa. Ma'am Risa, kilala mo rin yan, ma'am, no? Ano na dyan? Natawa ako kay Baby Doll. Sino kaya tong Baby Doll na to? Baby Doll. 23. Madam, ikaw yan eh. Sabi ni Erica. One score. Number 20. Nako dyan, pag ito lumabas at ikaw na naman nanalo. Huwag mong kakalimutan si host ha, dyan. 3 score and 10. Number 70. Naku, may pabingo na. Yung iba, nasa ano, yan, puro na si boss. Na all. Is 11. Number 11. Naku, ma'am, hindi po. Naku, ma'am, Baby Doll, void na po kayo, hindi po kayo nagtatantos. Stay on the drum. 71. Kunti na lang po, mananalo na kayo, 5, 13, 18. Ayun, lumabas pa, si Naka. 13, 18. Naku, 13, 18 na rin si 6 and 9. 69. Ma'am Renzel, ano na po? Ma'am Renzel, ano na po? Time for tea. 83. Sa papel po ako nagtatanong. Sa papel daw nagtatanong si Ma'am Baby Doll. Kaya nyo na guys, halimpusa naman si Ma'am. 39. Mamens, mega shout out! Ayan, John Vincent. Baka naman pang pandesal ni host dyan. Naka 200 na si John. Ma'am Ens, mega shout out! Yaw! Yaw! Ay, hindi si John. Iba pala kanina yung nanalo, no? Si John, ano pala to? Si John Vincent palang nanalo. Akala ko si John, na naman eh. Puro kasi John eh. Huwag dyan. Yeah. May kiliti ako dyan. Huwag dyan. Ma'am Erica. Ma'am Erica, ito yung lablab ni Ma'am Erica pala eh. Si John Vincent. May kiliti ako dyan. Huwag dyan. Nabuang na. Oy! 3150 ang number ni Sir. 3150. Ay, iba din. Ay, hindi. Tama na. Hindi, kanina si Morales. Tapos si Morales. Tapos sino yung isa kanina? Si Sir John Vincent. Number, pa rin? First time niya nanalo ngayong gabi. Swerte ko, tantusan yung kanya. Pag akin, ayaw. Ako po kanina, okay. Parang kayo-kayo lang naman talagang nanalo. Congratulations! Baka naman pang dyan ni host. First time ito. Na all.
Na all, Ma'am Ens. Ano na, Ma'am Ens? May 69 si Ma'am Erica mamaya. Pag hindi ka, nako, pag hindi mo binigyan ng 69 si Ma'am Erica mamaya, Sir John, nako, ewan ko na lang. Ma'am Ens, baba ko yung form. Arat na. Sana all. Di ba estudyante si Ma'am Erica? Ma'am Erica, estudyante ka, di ba? O may asawa na? May asawa na? Buti pa, na all. Ayan, Ma'am Ens, yun na yung ano, yung form natin. Yes, Ma'am Tef. 9 na lang yung akin, walang 6. Sabi ni boss, patay tayo dyan. Saglit lang, ano ba naman tong anong daming tanong? Ipin ko yung ano, yung ating, yung binaba kong form. Hello, Ma'am Rosalina from Team PMC. Mega mega loud shout out. Ayan, Ma'am, magbaba ko ng form. Nagbaba na ba ako? Saan no? Ayun. Shout out, Ma'am. Ayan, nagpin po ako ng ano, ng form po. Join po kayo. Ma'am Rosalinda, wala pa po kayong jacket. Ayan, Ma'am Rosalinda from Team PMC. Mega loud shout out. Wait, papalista muna kami. Ayan, Ma'am, go. Mega loud shout out po, Team Risa K, sabi ni Boss. Mega loud shout out po, Ma'am Rosalinda. Ma'am Rosalinda, maraming salamat po. Ayan guys, habol-habol na. Magpapalista pa si Ma'am Ens. Ang next na, since nyo naman na si Ma'am Ens, si Sir Van Lloyd pala. Sir Van Lloyd. Sige na, ako na ang mag-ano. After. Hello, Ma'am Rosalina, sabi ni Albert. Hello, Ma'am Rosalina, sabi ni Ma'am Baby Doll. Wag dyan, may kiliti ako dyan. Wag dyan, na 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 na. May kiliti ako dyan. Wag dyan, may kiliti ako dyan. Wag dyan. Haha, Ma'am Te. Tawa si Ma'am Rize eh. May kiliti ako dyan. Wag dyan. Mati na ba yung ano ko? Natawa ko sa kanta mo. Sabi ni Marisa. Ilang number, Ma'am? Ma'am Rosalinda, 20 po. Ma'am Rosalinda, 20 po, Ma'am. Huwag niyo po kalimutan na screenshot, Ma'am. 20 numbers, Ma'am Rosalinda, sabi ni Jan. Yung laro now ngayon hanggang 3 a.m. Sabi ni Ma'am Ens. Bakit, Ma'am? Hindi ka inaantok? Kakagising lang. Sir Van Lloyd, may glad shout out. Sige na, andyan na yung nakapin. Ano na po kayo ng form? Pangatlo na to na, Ma'am, no? Pangalawa. Pangatlo na. Itong ibubola natin, pangatlo na. Mega shout out, Sir Van. Sabi ni Ma'am Risa and Sir Botchog. Yahoo!
Itong nagtutuwad naman, hindi na nagsawa. Hindi na nagsawa kakatingin ng kakasilip. May galaw shout out, Sir Van, sabi ni Ma'am Erica. Toroy, Ebanghelyo, Tamsak host, Toroy, halika na, Toroy. Ina-add kita kanina dun sa Facebook. Pero ang daming ang daming kapangalan. Kaya hindi na kita na-add. Ngayon po, ano nyo na lang po, sir. Alamat may galaw shout out po. Ayan po, may jacket na po kayo. Alamat may jacket na. Sa mga gustong sumali ng ating pabingo, may form po tayo nakapin. 20 numbers po yan. Sir Troy, mamaya po, sabihin nyo po yung kulay po ng profile nyo, kung anong suot nyo po doon at i-add ko po kayo. Kasi nag-add po ako kanina, kaso lang, ang dami nyo pong kapangalan. Mega love shout out to all, sabi ni Ma'am Erica. Kay gising ko lang, sabi na nga si Ma'am Ens. Naka, sinasabi ko Ma'am Ens. Ka na, naka-charge ka na. Mega love shout out Ma'am Erica, sabi ni Ma'am Baby Doll. Sana all baby. Nuts. Buti pa si Ma'am Erica at Ma'am Ens. Laging bini-baby. Siyempre, si Ma'am rin. Si Ma'am Risa din. Kakain na muna ako. Nakagutom. Magbingo. Sabi ni Ma'am. Ay, Ma'am, ano kakainin niyo, Ma'am? Amerika, ano pong kakainin niyo? Yung nakap ako, Ma'am, may nakalagay na 53. Okay po. Saglit, i-add ko na po kayo, baka makalimutan po natin. Na po kayo dyan sa taas, sir. May bingo po. Dyan po sa taas. Ano po yan? 20 numbers. Lahat po ng members ay 100 Gcash. Sa mga hindi members ay 30 pesos Gcash. Yay! Tawa si Ma'am Ens. Oo nga, bunso. Grabe ka. Sa akin, Ma'am Ens. Ano daw? Si Ate Risa lagi pinapatanda ni boss. Yung Toroy, Ebanghelyo. Saglit po, sir. I-add ko po kayo. Toroy. Toroy, Ebanghelyo. Ayun, sabi ko na nga si sir to eh. Ayan, sir, na-add ko na po kayo sa grupo. Ito naman isa, agad, sabi ni boss. Bakit wala yung unggoy? Nako, baka kumakain na rin po, ma'am. Ewan ko ba kung mga kinakain nito, alas 10 na. Uy! Maaga pa. Dan! Tam share po. Ma'am Rosalinda, thank you po. Baka naghang yung CP niya, sabi ni boss. Sana si Ma'am Renzel? Ayan, baba ko na po yung babakasan natin. Si Sir Van Lloyd na lang. Ito na lang yung bago niyang ano. Three ata to eh, 3.
Ay, hindi, apat na to no, ma'am, no? Ikaapat na. Ikaapat na pala to. Dan sa form. Sorry ka, boss, wala ang aking unggoy, kaya ikaw muna. Guys, andyan na yung binaba ni secretary ni Inday Tef. Ipin ko lang. Roldan, thumbs up. Napu-host. Roldan, sama ka sa bingo. Gusto mo? Mega mega loud shout out. Ayan, baba ko yung form. Sali ka, bilis. Ito yung form. 20 numbers. Sige na. Oo ba? Yan, ayan na, kuya. Form, ayan na. 20 numbers. At ano ko lang. Itong aking history. Ano yung time watch dito? Bakas dan na po, ayan. Thank you. Sana si Sir Roldan. Sir Roldan! Boss, alidasin mo na kaya. Pag nanalo si Ma'am Renzel, 30 pesos lang. Patay tayo. Ma'am, nagpa-member si Ma'am Risa. Nagpa-member si Renzel. Toroy, may kala siya, boss butchog. Dan bakas po, Ma'am Inday Tef. Thank you, Jocelyn. Thank you, Ma'am Inday. Yan. Welcome po. Asa na si Sir Roldan? Ayan, dan bakas po, sabi ni Ma'am Rosalinda. Ayan, thank you po. Guys, lagi kayong bisita dito kasi nagpapabingo po. Bisita po kayo dito pag alas 7. Yan, alas 7 po yung natin, original time. Game na po, game. Asa na si Roldan? Pasok with banner. Saan po? Ayan, guys, may binaba si Sugar Team Risa K. May banner ba ako dito? Ay, ba to? Guys, copy-paste muna natin yung banner doon sa bahay. Copy. Paste. Dan na po, madam. Visible na po ba? Okay na yan sa Roldan. Sa Roldan, magbakas ka po dun sa nakapin. Para hindi po maboid. Bakas po, bakas. Tapos, sa ating Team Risa K, may Sugar Team Risa. Paano po? Pasugod po.
Premier to, no? Binibreak ako ni Nightboot. Ni Nightboot ba? Basta binibreak ako ng system. Masyado daw mahaba yung masyado daw mahaba yung message ko. Dan na madam, visible po ba? Sa Roldan. Roldan. Sa Roldan dito po kayo. Thank you, mama. Ayan. Sir Roldan, mag-ano kayo ha? Magtantos po kayo. Mag-comment po kayo, kuya, dun sa taas. Sa Roldan, mag-comment po kayo sa taas. Mag-comment po kayo ng naayon sa video, kahit 6 words. Kuya Roldan, magbakas po kayo sa nakapin. Yan po yung bakasan po natin para sa ating ika-4 na game ng bingo. So, every po Kuya Roldan ha, every 7. Magpapabingo po tayo, pasya lang po kayo dito. Tapos ang ginagawa po namin kasi, pagkatapos po kayo na ng form, may bababa po kami, yun po yung babakasan. Tapos isi-check po yun pag kayo po nanalo. Pag wala po kayong bakas doon, mabuboid po yung yung panalo nyo. Kaya magbakas po kayo. Magbakas po kayo na ayon sa video para pag chinek po namin, nandun po. Ayan, sige po. Thank you po. Sir Roldan, pag nanalo po kayo ng bingo, may 100 ka. Kasi member po kita. Available nga tani ko, Hans na bigat ding. Di tricycle na. Di trabaho nan. Di ko angay. Magkano mo tarinta na? Sa gasot, magkano? Ha? 200?
Ijay kwa. Ijay, matutina. Adayo niya. You have been sending too many messages, sabi niya. Wala na yung nakapin. Ha? Wala na yung nakapin? Kuya, meron po yung Vacas Vel All. Yung Vacas Vel All po, kuya. Yan po ang babakasan mo. Meron kuya, meron pa. Hindi ko po inalis. Ay, dan na po, madam. Kay Ma'am Sekay din po yun. Hindi po. Iba po. Kay Sir Van po. Yung babakasan sa yung nakapin po dyan. Hindi po yun kay Sekay din. Van Lloyd Channel po. Gawa nga ako na try kong gumawa ng risa kay na Na? Anya? Paya? Hindi umaga ako pupunta. Nag-stop sila sa sabatan no. Kung gawin amo dito pag naan kanya ni Manang Edna. Sarap naman ito. Kanina pa po, ayan. Sir Sir Roldan, wait lang po ha kasi nagsugod kami ng premiere. Umaga. Mga 9 siguro. Hanggang? 10:30 daw mag-open yun yung shop. Hanggang bago mag-lunch. Ha? Nasaan ba si Sir? Nasa Japan ba? Ubando Fish Market. Ubando naman buying fresh hipon. Tara, quick tour tayo.
Mega love shout out Ma'am Risa kay Kuya Roldan. Nandito lang po kami kay ano ha, sa premiere. Lagi kayong bisita dito Kuya Roldan kasi baka magpa-bingo po tayo lagi. Sayang naka-member po kayo. Pag nanalo po kayo, 100. मेरे पास में अभी एक मिस्ट्री बॉक्स आया है. Ayan, tapos na Kuya Roldan. Game na tayo. Type ready. Everyone, type ready. Mother, mega loud shoutout, Mother. Sali ka ba sa pabingo natin? Baby doll, thank you sa iyong paharang, ma'am. Pabingo tayo, 20 numbers. Sama ka ba? Baba ko yung ano. I miss you all. Sabi ng aking mother. Sali ka ba sa ano, bingo ma? Megala siya si Kaden. Ready. Ready na? Ano pong magic words? Ma'am, Inday Tef po. Yung aking channel name po, ma'am. Rosalinda. Thank you po. Ayan, mother, kung sali ka, next game ka na. Sali ka ba? Sa bingo, andyan po yung form. Sali ka na para habol ka. Yes, ma'am. Angelo? Yes, sir, Angelo. Pipikit naman mata ko. Yung nanay ko. Mega loud shout out, Ma'am Risa Kay. Sabi ni si Kaden. Ayan na si Renzel. Sali po ba kayo? Sige na, mag-ano ka na, fill out ka na dyan. 20 numbers lang naman. Tapos ano, yung babakasan mo nakapin ma. Unahin mo na yung ano, form. Mega loud shoutout po, Ma'am Kaden, sabi ni ano, Boss Butchog. Baby doll, thank you, ma'am. Bakit tatlo lang tayo dito sa live chat? Hello, boss. Ayan, ma'am, ano ka na dyan? Fill out ka na, tapos magbakas ka. Andiyan na yung form, ah. Guys, wala kasing wifi nanay ko doon sa Davao. Data lang yung gamit niya. Boss Butchog, mega loud shout out. Si Sir Roldan, join din yan eh, Sir Roldan. Ma'am Inday Tef. And Ma'am Risa Kay, paalam na po. Ako inaantok na. Kasi salamat po Ma'am Risa Kay and Ma'am Inday Tef. Bye team Risa Kay. Ma'am Jocelyn, thank you po man.
Ma'am Jocelyn, salamat po. Baka nag-ano na si mother ng kanyang number. Excuse me po. Good night po. Sabi naman ng Erica, good night ma'am. Sabi din ni Jan. 3 lang viewers mo. 8 naman po dito. Meron pang games guys, di ba? Ano ba? Sabi ni ma'am. Last na ba? Albert, di ka na join? May isa pa ata eh. Sumali kasi si na ma'am ano eh. Sumali ang team PMC. Di si Ate Jocelyn matulog na daw siya. Ay, akala ko si Ma'am Erica. Si Ma'am Jocelyn, akala ko pati ikaw, Ma'am Erica. Ayan guys, type ready na, game na tayo. Ika-4 na to. Ma'am, last game na ba to? Ma'am Risa Kay? Ano? Pinapatulog. Pinapatulog. Ka naman eh. Diyan. Si Jan nga rin eh. Sabi niya good night po. Sabi niya kaya, Jan, akala ko ikaw din matutulog. Dan form, ayan, humabol yung nanay ko. Ma, magbakas ka dyan sa nakapin. Para ikot na tayo. Dan na sa form, ayan. Patingin ako. Ma, ang ibakas mo. Ang ipagtantos mo yung secretary kay din na Anastasia. Ito ang ipasok mo. Dapat ang nilagay mo lang yung yung sick kay din para yan ang magbabakas at saka magtatantos. Kung ano yung nilagay mo dito sa na pangalan mo, yun ang magbabakas at saka magtatantos. Hello po, Ma'am Albert. Ayan, bakas ka na lang ng ni Kayden na Anastasia. Ito ang ipasok mo, ma. Game na. Heaven's Gate, 78. 7 dozen, 84. Staying alive, 85. Si Ma'am Renzel nawala na. Kaya nga eh. Wait, sabi ni Ma'am Ens.
Wait daw, ma'am. Copy po. Asan na yung team natin? Team PMC. Sino ba yung huling nanalo, guys? Si Vincent po. Ano ba yung nilagay ni Ma'am kanina dito sa ano? Tama ba? Vincent ba? Ayan, si Vincent. Life begins at Ay, wait daw, sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Ens! Sorry po. Okay na, ayan. Nice and shine. 49. Guys, may bisita tayo dyan from Team PMC. Dancing Queen. 17. Your face is dirty. Number 30. Halfway there. 45. 4 and 3. 43. 6 and 9. 69. Duck and its weight. 28. Stuck in a tree. 53. 4 and 7. 47. 70 plus 9. 79. Tickle me. 63. Two fat ladies. 88. Baker's bun. 61. Rugby team. 15. Up to tricks. 46. Line. 50. 5 dozen. 60. Life's begun. 41. Time for tea. 83. 5 and 6. 56. Knock on the door. 64. Turn to the screw. 62. All the steps. 39. Kulit ni Mama. Sabi ng ano eh. Jump and jive. 35. Man alive. Number 5. Clean the floor. 54. On the sky. 75. Stop and run. 81.
51. 9 na si Vincent. All the fives, 55. Hello, kapatid Roldan. Sabi ni si Kaden. Doctor's orders, number 9. Duck and dive, 25. Saving grace, 68. Come in for your tea, 33. Hello, Mamen. Sabi ni Kaden. Garden gate, number 8. Cup of tea, number 3. You're late, 38. Unlucky for some, 13. Between the sticks, 86. Candy store, 74. All but one, 89. On its own, number 1. Legs 11, number 11. Me and you, number 2. Lucky 7, number 7. Get up and run, 31. Gateway to heaven, 27. Tweak of the thumb, 51. Bang on the drum, 71. Key of the door, 21. Weeks in a year, 52. Danny LaRue, 72. Half a crown, 26. 4 dozen, Hello, Sir Van Lloyd. Sabi ni si Kaden. 7 plus 7, 77. Two little ducks, 22. Three score and Si Ma'am 10, Rosalinda, 13 na siya. Albert, 14. Valentine's Sir Van Day, Lloyd, 11. 14. Trombones, 76. End of the line, 90. 1 dozen, number 12. Ask for more, 34. Tom Mix, number 6. More than 11, 37. Buckle a shoe, 32. Clickety click, 66. Old age pension, 65. Now you can vote, 18. 4 score, 80. Emma Kagas. Dan thumbs up host. Mega mega loud shout sa lahat. May next game pa ba? Ayan. Ma'am Risa, may next game pa ba? Good evening po. Shoutout po sa inyo. May jacket na po kayo, Ma'am Emma. Kagas, ay yung kabatch ko po sa Kagas po. Taga Pasig. Ma'am Emma. Ayan, may puro na. 36, 42, 44. Make them wait, 58. Sweet 16. Cameron's Den, number 10. Thank you, host. Taga Mindanao ako, host. Sige po. Sige, Ma'am Emma. Saglit lang, ha. Hintayin po natin yung ating 2 dozen, 24. Lady Boss. Kung may next game pa po tayo. Goodbye, teens,
19. 19, 20, 73. 482, 87 si Ma'am Ens. Puro 4, 23, 29. Puro 42. Okay, host Inday. Ma'am Risa, may next game pa po ba? Tinatanong ni Ma'am Emma Cagas. Na all, sabi ni Eric, asan na Ma'am Erica yung ano mo? Heinz varieties, 57. Brighton line, 59. Nga, sabi ni Ma'am. Made in heaven, 67. Puro 59, 67. Aba, si John Reyes ulit. Ay, hindi, bago. Iba to no, John? John Reyes nag-Inday Tef. John Reyes. Last game na po to, ma'am. Ma'am Emma, bukas po alas 7 po tayo. Punta po kayo, ma'am. Baka sakali po magpa-bingo po ulit. Bukas po ulit. Ayan, si John Reyes. Ay, ano ba? Ano bang ginawa ko? Inaantok na? Ano? Anyari? Guys, last game na natin. Bukas ulit alas 7 ako ha. John Reyes, 5170. Ayan na, 5170. John Kenneth. Ito pala si John Kenneth. May panalo na po! Uwian na. Guys, bukas ulit. May baka si John Reyes. May bingo pa. Ha? May bingo pa, ma'am? Last na daw. Kaso, pang Team Risa K na. Good night sa lahat. Ayan. May bingo pa. Salamat, Ma'am Risa at Ma'am Inday. Ayan. Ma'am S, last na daw. May bingo pa. Sabi naman ni Ma'am. Nakadata lang po kasi si Kaden. Doon kay boss. Yung Team Risa K. Ayan. Lipat po kami, ma'am.
May last bingo pa po. Ibaba ko po dito. Ma'am Ens, baba po natin. Ayan, Ma'am Emma Kagas, may bababa po ako dyan na link. Magpapabingo. Ay, member lang pala, no? Pwede rin po kayo magpa-member. Ayan. Sana di makatulog. Guys, kay Boss Butchog. Ay, Team Risa, kay Ma'am Emma Kagas, bukas po ha, alas 7. Baka sakali po pabinggo po tayo, daan lang po kayo ha. Doon po kasi sa ibang LS, mga team po, Team Risa K lang. Sa Roldan, thank you. Sa Team PMC, salamat po dyan, Ma'am Rosalinda. Uwian na, ayan. Na rin ako, baba na rin ako, guys. Good night sa lahat. Ma'am Risa, thank you po. Good night po sa lahat. Okay, noted host Inday. Yes, Ma'am Emma. Bukas po, Ma'am, ha. Or di kita niyo po to, si Ma'am Risa K. Nagbababinggo po yan. Baka bukas umaga po yan. Ito po, Ma'am. Ma'am Emma. Ma'am Emma Kagas, ito po. Baka magpabinggo po yan bukas ng umaga. Yan po, Ma'am. Risa K. Padikit kalembang nyo na, Ma'am, para maka-join po kayo. Kahit hindi po member. Dito naman po kahit hindi po member. Pwedeng sumali. Good night po. Ayan. Roldan, thank you. Thanks, Ma'am Risa K. Sabi ni Kayden. Good night po. Ayan na, guys. Good night na, everyone. Doon na po kayo, Boss Butchog, mga Team Risa K. Mother, thank you. Salamat po sa lahat. Team Risa K, ha. Nandun po sa natin. Wala naman pong ibang Team Risa K dito, no? Good night sa lahat. Kahali di tayo makatulog sa pagtantos. Salamat. Ayan, John, thank you guys ha. Albert, salamat. Ma'am Erica, Ma'am Rancel. Kita-kita ulit din kaya tayo dun sa kabila. Bye-bye. Paalam po. Ma'am Risa, good night. Thank you po, Ma'am N, Sir Banloyd, Sir Boss. Bye-bye.